Sige, Hey boss. guys, good afternoon. Good afternoon. We are now here at Banira now with my friend June, my Uncle Bobet, and Jeff. Free. Yeah. Yan. Okay. Okay, hindi glamping to guys ha. Rock camping kami ha. Magluluto kami. Alright, so right now, ito yung recipe namin. Manok ba o yung baboy? Manok. Okay. Ano kami? Live chicken. Live chicken. Pagkirain nyo yan, live pa rin. Alright. Edit mo na ito. So, ito manok namin. Ano to? Uncle Bobet! Native. Uncle Bobet, hindi to native eh. Anong tawag sa manok mo? Rhode Island Red. Rhode Island Red. Ayan o. Imported yan. RIR. Hindi ko alam pero Egg laying niya, egg laying. egg laying na manok daw. Lulutuin namin. Ayan. Okay. Yes. So, pero, yung ingredients namin na isa pa ito. Pakita ko sa inyo. Oh, be patient ha. Edit mo na. Ito yung ano, yung uncle ko na ano. Chef. Seaman, loloko. No, chef. Chef siya sa Hindi man barko. naliloloko yun kasi si sobra na yung ano, ginagastos. Teka, sandali boss. Okay. Go. Okay, ang ingredient namin sa pagluluto namin sa Banira no, na Victoriana, Camp Victoriana, Camp Victoriana Hillview Cafe, Hillview Cafe. Ayan. campsite. Ang ingredients namin sa paggawa ng ano nga yun? Hindi adobo eh. Humba. Humba. Ayan, With ano, ito. instead of banana blossom, Instead of banana blossom, ang gamitin natin ay ay gagamitin namin ay yung mushroom. mushroom Yun. Sote lang, sote. saute. Saute, Tapos, isusote ito lang yung ito mushroom. ano, Quick fire. ito yung Quick fire. hand ng baboy. Yan. Ito yung uncle ko, napaka-primitive, no? So, hindi slice yung matigas na baboy, Frozen frozen. pa yan. Frozen. Frozen meat. Di ba? Very ancient. Ancient style. Oh, yan. So, pero mamaya masarap to. Tingin ko masarap to. Pero, Okay lang. So Boss Ernie, ikaw yung magiging chef. Ikaw yung magluluto. wait, disclaimer. Hindi ako cook, pero Oo. first time ko ngayon magluluto ng dish na to. Mm. Kasi, ang challenge is, gusto ko magluto ng adobo, tapos kumukontra si Jun. Sabi niya, gawin natin yung Humba. humba. Oy, why not? Gagawin namin yung humba. Marami, 30 minutes ago, wala kaming plan na magluto ng humba tsaka adobo. Pero since 3 o'clock in the afternoon, magdi-dinner na rin din lang kami. Ginagawa namin yung tentful na magluto na rin din tayo. Kumuha na tayo ng TV, ng YouTube channel na magluto tayo ng humba. Oo. Ang title ay Cooking ng Ama Mo Rin. Okay. Title ay Cooking ng Ina Mo, pero hindi. Cooking ng ama mo at cooking ng ama mo rin. Ay, puro ama kami dito eh. Oo. Ay, di pala. Single ka pala. Oo. Frustrated mother. Frustrated mother. Frustrated ama. Frustrated na Father. father. So, lahat ng single women in the house, Oo. ito 606. Available. And ready to mingle. Nako. Single and ready to mingle. Single and ready to mingle to. And jingle. So, ngayon, si Uncle Bobet, dire-ready niya yung baboy. Ni-slice niya finely na parang corn beef niya ata eh. Parang Taste, tuto, mga strips. magsusuti. Kasi problema namin, wala kaming cooking oil. Meron. Complete. Meron. So, ginagawa dito Bobet ngayon, nagpapasikat. Yung taba ng baboy, ginagawa niyang cooking oil. Oo. Diba? Why not? Oo. In the province. Mas matindi yun, yung taba ng baboy, gagawin niyang laman. Hindi. Hindi. Yung taba ng baboy, yun yung susutay niya para marinate. Maging mantika. Masarap talaga. Dito sa bundok, Masarap ng tulad niya sa manok, pag pinatay, tuka lang at saka itong Kuko. kuko lang ang tapon. Lahat Oo. kain yan. At kain. Yun eh. O, di ba? Pero alam mo, guys, pag nag-graduate kami dito, i-watch out ninyo. Meron kami susunod na lulutuin.
Yun, kita niyo yun. At saka, Oo. Tropical. Oh, di ba? pero hindi Karabaw. lang yan ha. Mga ano yan. Water buffalo yan. Water buffalo. Katabi namin matulog yan last night. Nandun sila sa parang paddle na nandun sa nag-ukay sila. Sobrang at saka yung amoy. Yung nila sobrang happy sila. Pero kami hindi. Dahil naamoy namin sila. Pero ito, yung mga baby nito kinuha na ng lawin kanina. May lawin kanina. Kinuha Oh, laki talaga. Kaya para hindi siya malungkot, Oh, kinatay na lang natin. sinishorten na namin yung anxiety niya. So, kasi namimiss niya yung mga baby niya. So, para hindi niya mamiss yung mga baby niya. Kinatay na lang natin. Ayan. So, adobo pero kumba. Oh. Alright, so, Let's G. Sige, next cut natin mamaya. Next take natin mamaya. Mabilis na naluto. Ganon. Strips. Yan, maghiwa. Bite size. Strips kasama daliri. Bilis yan ang Galing. ay, wait, wait. Chef yan, ha? pampulot. Matagal na chef sa barko yan. Paano mo yung camera mo Pampulot dito? saka pangulam. Yan, mga pangulam at saka pampulot. Oh. The best yan. Okay. Boy guys, oo nga pa nauuhaw ako. Oo nga pala guys, nauuhaw ako. Nakalikap mo ako eh. Pinagawa ka na lang yan. You know. Only here in Imbrana and Bania. Oh. Cheers. Tayo, tayo pa. Nice. Sino ba yan? Mahalap din naman ang pagkatong niya. Alright. Hindi pa nga umuusok eh. Ano na? Camera on na tayo. Okay. Oh guys. Ano ba sa Tagalog ang saute? Gisa. Oh, magigisa na kami. So, disclaimer, hindi nga ako cook ha, pero first time ko gagawin tong dish na to. Pero meron akong assistant. Yung mga yung mushroom, kasi mushroom. Yung assistant ko, yung uncle ko, Yeah, yung pinaka-pogi kong uncle. si Chef Chef Bubet Bagatsing. Ating tisoy na Ayan o. Ito. Pakita ko lang sa ground. Ito yung yung mushroom namin ano yung gagamitin Ayan, hinaman ng konti, Bert. Ngayon hinaan. Hindi malapit ito. Wala na, tuyo na. Dagdagan natin. Wag, huwag mo lalagay dyan. Konti lang. Kaka-ready na siya. Itaba muna. Mabilis yan. Dali lang sa quick fire lang siya. Huwag na yung kawali. Oo. Okay lang yan. Gusto mo mainit ha? Quick fire, talaga mainit na mainit. Sandali lang yan. O, nag-evaporate na yung oil ko ha. 2 minuto lang yan, tapos yung story yan. Yan na. Asan yung sandok mo? Eto na. Siyempre, Boy Scout to eh. Sige. Ready to. Titingnan mo mantika. Titingnan mo. Gano'ng kadami, sir? Sige pa. Okay. Okay. Hello. Only in the Philippines. Hindi, nakasama na. Nakalakasama. Hindi pa nakatodo eh. Todo mo. Bobet, tante. Todo mo. Katodo na? Oo, nakatodo na. Okay. Ihalo lang. Pinuputin na yung mga strips ng baboy. Yehey! Nakasama mo. Todo mo. Todo na yan, sir. Ha? Kulang ang quick fire mo. Todo mo. Babalik ko na to ha. Ay, anong ang tawag sa luto na yan? Stir fry. Stir fry pork and mushroom. Yun. Pork and mushroom. Wala timpla. Ngayon na. Ayun na. May flavor na to. Ito mga to. May flavor na yan. Patay mo na. Alright. So, patayin kita. Okay, next. Pandok. Yan. Ang cookie lang. Silalim yung hawakan The ko. more you cook longer, the more
magiging matigas siya. magiging gummy, Ha? Oo, gamit siya. Oh. magiging rubbery, Oh, yes. like a squid. Oh. Sige boss, sandukin mo boss. Hindi, okay na. Tama na, hindi niya kaya. Dalawa. Kaya yan. Isa pa. One more. One more? Oh, takpan mo na lang. One more, mi amor. Oh, ayan, patakip kita isa, oh. Ito isa, takpan mo yan, oh. Alright. Pwede bang kumain muna? Fiesta, ano ba? Pre. Mamaya tayo ulit magluto. Kain muna tayo. Enjoy muna tayo itong fish na to. Katas-katas pa yo. Okay. Natural na katas niya yan, no? Oh, dapat nga, walang katas yan, eh. Stir fry na... Right. Panlinis yan, panlinis sa ano. Nilagyan ng kanin. Panlinis sa kalan. Parang ano, sinangag. Yes. Sinangag sa latak ng stir fried pork and mushroom. Next. Okay, next in line. Patay na natin. Paprepare na naman yung ating Master Chef. Si Master Chef Bobet Bagat Singh. You know, pag nagluluto, walang atsing. Ano sila natin? Ewan ko, kaya gumamit eh. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love